Hi everyone! Pupunta kami ng Seafood City ngayon para mamalengke and it's a Filipino store here in San Diego, so if you wanna come with us, let's go! Now we just have to find a parking spot. Look at that, that's Goldilocks. I need a shampoo. Shampoo? Paubos na. Coloring cream. Wow, look at those. Ha? Damit. Piliin yung may mga damit. So may damit din sila, mama? Oo. Halika nga, ikaw marunong pumili. Ako lang to. Ano yun? Ikaw daw pang mamili ng kamote. This is the purple, yeah. See? It's cute. Ilan ko ko? Magkano? Ito pa isa. Wala yung pinayin na pa? Sour soup? Yeah, guyabado. No, kalamansi na mong mulak-lak na. Ano, grafted yan? Ha? Grafted.
Look at those malunggay. Ay, samahan naman lang. Ng teteng. Sulit ka naman kasi sa lasa eh. Nak ng teteng. Nag-iikot mo pa lang ng sabaw eh, sulit mo. Kinta ng talakitok yun. Talakitok din.